Hi Paoloholics, this is Paolo Pangilinan and welcome to my channel. For today's vlog, kukunin ko po yung NBI clearance ko and at the same time asikasuhin ko na din yung Pag-ibig, PhilHealth and SSS na inutos sa akin ng mama ko. So, tara, samahan niyo akong pumunta ng Urdaneta City at asikasuhin yung mga bagay na yon ngayong araw. Ngayong araw, October 21, medyo bumabagyo pa din dahil signal number 2 pa rin ang Pangasinan, pero walang makakapigil sa akin dahil pupunta pa rin talaga ako ng Urdaneta at aasikasuhin lahat ng bagay na mga yon dahil sa tingin ko mas konti yung tao ngayon dahil maulan, may bagyo, makakaiwas tayo sa mas maraming tao, diba? So, tingin ko mas safe pa rin ako sa COVID-19 dahil mas konti yung tao doon, sigurado, dahil hindi lalabas yung mga tao dahil maulan. Sana pagdating ko doon, konti lang talaga yung tao at masikaso ko lahat ng gagawin ko ng mabilis. At sana matapos ko agad lahat ng yon ngayong araw. So, good luck sa akin and samahan niyo ako. At nakapag-bilis face shield na lang yung kulang. Tapos, larga na. So, kita-kits tayo sa Urdaneta. Dito lang sa Magic Mall, kukunin ko ng NBI. So, akit na ako. Sana open na. Pero tingin ko open na ako dito. Bukas na yun. Hindi pa bukas yung mga dito. Kahingan. Kamas tapos patay pa escalator. Ito na ako. So, pasok muna ako, tapos i-claim ko muna yung NBI clearance ko. A few moments later. Nakuha ko na yung NBI clearance ko. Mabilis na. Sobrang bilis kong nakuha lang yung NBI clearance in less than 2 minutes na print na nila. So, sa mga gusto magpagawa sa NBI Magic Mall. Pababa na ako ulit. Lipat naman ako ng mall. Pasok na ako ng City Mall. Paakyat na ng exercise. Ang yun sa CR. Ang mahal. Dito na ako sa loob, medyo tagal pa rin. Then sa wakas, magla-lunch time na. Punta ako ng Toki-Toki sa kabilang mall para makapag-lunch na. Palabas na ako ng City Mall. Dito na ako sa SM, kakain na ako. Tokyo. So, kakain. And now in Tokyo, nakapag-order na ako and I'm just looking for my table. So, wakas makapag-lunch na ako. Nandito na ako sa Tokyo. Yeah. Meron pa rin akong face mask while waiting for my meal. Pero meron na akong kalimaki dito sa harap ko na part ng meal na na-order ko. So,
Tara, kain tayo. Na-process ko naman ng mabilis yung SSS saka yung PhilHealth. Kaso nga lang, sobrang dami sa pag-ibig kaya napahaba yung pila. Kaya ayun, medyo natagalan bago ako nakakain. A few moments later. Hey, dumating na yung food ko with teriyaki sauce. And my favorite kalimaki. It's my first decent meal of the day. Kain na tayo. My favorite galimaki. Hey, finally. Bili ako ng damit. Ito na yung suot ko, ito na yung binili ko. Kasi sobrang init. Kaya nagpalit ako. So uwi na ako, bye bye. See you guys. Nakasakay na ng bus. Uwi na ako. Nagawa yung sa BDO kasi kailangan daw ng remittance. Yung resibo mismo na nag-receive ako galing abroad, hindi ko dala. Meron ako, sabi ko yung i-print ko na lang yung tracking number. Kaso ayaw naman nila. May valid IDs naman ako. So next time na lang. Pauwi na ako. Dito na sa may bukana ng Ordaneta pag binalonan na ICU. Nakababa na ako ng bus. Punta na ako ng bayan. Tapos nasakay na ako ng tricycle. Tapos uwi na ako. Kanina umuulan nung paalis ako kaya naka-jacket ako, tapos ngayon ang init-init. Grabe. Grabe, lakas ng hangin. Tapos minsan nung maaraw, tirik. Init! Inisip ko na nga ba yung bibilin ko sa bayan para hindi naman sayang yung time na nandito ako, di ba? So bago ko umuwi, may mabili ko na yung kailangan sa bahay. Grabe, narinig yan, lakas ng hangin. Sa may bandang simbahan. Naiihi na naman ako. Hanap na naman ako ng banyo. Ang hangin, ha? Let's go. Lumampas ako na inampas. Ano ba yun? Ang layo ng binaba. Ayan, yes, I'm home. Finally. Sobrang tirik na yung araw. Umalis ako kanina ng umuulan pa, mahangin. Tapos ngayon, sobrang hangin naman pero tirik yung araw. And ayan na nga, dito na sa bahay. 360! Yay! Dahil galing ako sa labas at hinawakan ko ito kanina nung dinuksan ko, kailangan i-alcoholize muna natin. Siguradong malinis at walang dalang virus na galing ako ng ibang bayan. And I am home, Paloholics! Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to like this video and subscribe sa aking channel. Huwag mo rin kakalimutan na i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko. Bye-bye! God bless!